Ayun na guys, ang naluto kong chicken fajita fillet. Okay. Hi everybody! Kumusta? And welcome back to my channel. Hey, here we go again. Magluluto ako ng dinner. I-share ko sa inyo paano ako magluluto ng fajita. Ang fajita guys is ano yan siya, Mexican luto. Pagkain. Pero ang gagawin ko ngayon ay is my own version of fajita. I-share ko sa inyo. But before anything else, mega shout out to all my subscribers who are always there following and watching my video. But if you are new to my channel, welcome and don't forget to subscribe. So let's get started by showing you the ingredients. Ingredients ng chicken fajita na gagawin ko ngayon. Itong chicken breast, 1 red onion, 5 cloves of garlic, a small portion of ginger, 2 red pepper, 1 green pepper, and 1 yellow. Alright guys. Dito pala guys, itong fajita ay i-wrap yan siya ang ganito. Ito ang wrapper ko, parang tortilla. So, yung chicken, ano ito siya na fajita, chicken fajita. So, i-slice ko muna ang chicken. Unang gagawin ay i-slice ko itong chicken breast. Right. Tapos pati yung mga ibang ingredients guys, kung nakita nyo na slice ko na, ganito siya, parang strips ang laki. Ganon din yung chicken. Okay. Umpisa na natin ang pagluluto. Okay guys, dito guys, pakuluan ko siya guys hanggang maluto at saka matuyo na yung tubig. At nilagyan ko lang siya guys ng konting asin at saka itong ginger para pangwala ng amoy ng chicken. Okay. Right guys, lagyan na natin ng konting oil. Start na tayo guys, frying this one.
just add a little bit water. Right. Then we'll add a little bit of oyster sauce. Get mixed. Guys, lagyan ko ng konting chicken gravy. Parang maging sticky siya. 1 teaspoon. Then, mix lang. Ano ito? Ayan na. I-mix na siya lahat. Okay. Guys, i-add na natin ang ito, mixture of bell pepper. Lagi ko siyang ihuli guys kasi ayokong ma-overcook. Okay, mix na lang. Ayos. Okay guys, tama na yan guys. Kita niyo? Very colorful. Tikman natin kung masarap ba. Okay. Ayan guys. Wow, masarap. Transfer na natin guys ng lagayan. Ayun na guys. Ang naluto kong chicken fajita filling. Okay. Yan na guys. Naluto na chicken fajita fillings. So, ito ang gagawin natin. Itong fajita wrapper. Kuha ako ng stock. Yan guys. Tapos, ano ko. Initin ko lang siya sa microwave ng 20 seconds. Right guys, mainit na. Ilagay. Lagyan ko lang dito guys. Nandito. Guys, mas marami ang vegetables. Itong mga halo ng mga sili, bell pepper. Kasi ayaw ko marami ang chicken. Yun lang. So, depende na yan guys kung damihan nyo ba or kunti lang ang laman. Luto na ako guys. Right? Yan lang. Right? Tapos, depende sa inyo anong sauce inyong gagamitin. Ito ay, kasi mahilig ako sa maanghang. Maanghang itong sauce ko. Petnen lang. Kunti lang. Right? Yan. Hirap na lang. Kung cut natin guys, ganyan siya. Ganyan ang itsura niya guys. Masarap.
Ayun lang guys. Tapos, depende na sa inyo kung i-serve ninyo with chips o not. Pero ako, ayaw ko ng mga chips. So, ito na lang. Very simple and quick. So, if you love my video, just give me a thumbs up, comments, subscribe, and hit the bell button so that you will be notified on my future videos. Thank you. Bye-bye.